Karong buntaga atong makauban ang multi-talented Kapuso Hunk this morning. Diin, iyang kitang awitan. Pinagi siyang bagong single. Let's all welcome Christopher Martin. Mayong buntag, Christopher, and welcome once again dito sa GMA Regional TV Live. Pakibati naman sa mga kapuso natin this morning. Maayong buntag at maupay nga aga. Tama po ba yung sinabi ko? Good morning! Tuntun, you're one of the Kapuso artists na napaka-talented at hindi talaga nauubusan ng mga projects. What keeps you motivated to do better in your craft? Ano lang siguro po, mahal ko lang talaga yung trabaho. I really do love my craft po, and every day gusto ko lagi akong nag-i-improve, lagi akong hungry for for new learnings, ganyan po. So, yun, hindi talaga magsa-stop, dapat talaga tuloy. And syempre inspiration po yung yung family ko, yung wife ko tsaka yung daughter ko. We saw your Instagram story last week at congratulations dahil sa GMA Afternoon Prime Drama Series na Fake Life na kumuha talaga ng mataas na ratings. How proud are you to be a part of this project? Nakakatuwa po kahit po sabihin natin nag-pilot week lang kami doon, in the middle of the series naman po nagpa-flashback kami. Tapos kami nga po yung nag-start. Nagbunga po yung kaba namin. Kasi po ako po, si Jake, si Bea yung nag-start, si Miss Candy Pangilinan. Yung pressure sa amin na kailangan, yung first week, kailangan magstay yung mga manonood from beginning up to end. Sa lahat ng mga naabot mo ngayon, lalo na sa career mo, ano ang maituturing mong malaking diba sa buhay mo? Parang magtiwala ka lang sa akin anak, di ba? Sabi ni Lord. Sabi ni Lord yun sa akin. Be patient, sabi ni Lord. Di ba? Yun. Kaya nandito pa rin tayo. More than 10 years na po tayo sa industriya to. And if you're going to finish this sentence, what will be your answer? Di ba, ang pinaka masarap na feeling sa buong mundo ay blank. Yung kontento ka sa buhay mo. Kontento ka sa kung anong meron ka. Which is ngayon, kung tatanungin mo kung ganun ka ba, Christopher? Yes po. I'm very, very much contented po with with what's happening in my life, sa family, sa life po ng family ko. Lahat talaga tayo may kanya-kanyang diba na katanungan. Pero para sa'yo, paano mo tinutuldukan ito? Parang pag yung kahit lang, laban lang na laban, dire-diretso ka lang ng dire-diretso. Kung may mga katanungan ka, may mga struggles ka, huwag mong tuldukan kasi pag tinuldukan mo, tapos na yan eh. Nakita ka na namin mag-acting at sumayaw. This time, parinig naman ng kahit konting linya sa kanta mong diba. Sige. Sa mga hindi po nakakarinig, ito po yung chorus ng diba. Babalik ka pa, di ba? Mahal mo pa ako, di ba? Di ba di naman ito magtatagal? Di ba babalik ka pa? Dahil mahal mo pa ako, di ba? Yan. Thank you for that song. Very talented mo talaga, Tuntun. And for sure, daming hashtag relate sa kantang mong ito. Kaya imbitahan mo na ang mga kapuso natin na patuloy na suportahan at i-download ang song mo. Gusto ko po magpasalamat sa mga kapuso nating nakinig na po, napakinggan na po yung kanta kong Diba. At mapapakinggan nyo po yan sa lahat ng radyo ngayon. Opo, at sa mga hindi pa po nakakarinig, yun po, you can stream po yung single ko na Diba sa lahat po ng streaming platforms, worldwide po yan. And to end this interview, what's your message para sa mga kapuso natin? Ayan, mga kapuso, alam naman natin na dumaan yung bagyo, may dumaan ng bagyo. Magdasal lang po tayo, yun lang po yung mini-minister sa atin ni Lord, na magkapit lang tayo sa Kanya. Walang pagsubok ang ibibigay sa atin ni Lord na hindi natin kayang lagpasan. And thank you so much, Tuntun, for spending your morning with us.